Paano ba gumawa ng perfect na MAJA BLANCA? Maraming beses ko nang ginawa yung MAJA BLANCA sa tanang buhay ko, and karamihan doon palpak kasi yung measurement ng mga ingredients hindi pare-pareho or hindi nagtutugma. Kaya naman over the years na-perfect ko yung paggawa ng MAJA BLANCA, kasi yung MAJA BLANCA isa yan sa merienda nating mga Pinoy, and yan yung isa sa mga pagkain na binibenta ko nung nagtitinda pa ako ng mga pagkain. So, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na ginagamit ko para gumawa ng napakagandang texture ng MAJA BLANCA, para ang outcome or yung output mo nung MAJA BLANCA is hindi lapsak ba yung tawag doon? Hindi durog at hindi rin sobrang matigas. So, samahan nyo ako ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng MAJA BLANCA. So, start na tayo. Ako po si Jesi, and welcome to my kitchen.
Okay, sana nagustuhan ninyo yung shinare ko na MAJA BLANCA kung paano gawin nyo ng tama. And malaking bagay ito, lalo sa mga mahilig magtinda or mahilig magnegosyo ng mga kakanin kasi magagawa ninyo ng tama yung MAJA BLANCA with the correct ratio and proportion. If nagustuhan nyo, just like this video and comment down below kung ano yung masasabi ninyo dito sa ginawa nating MAJA BLANCA for today. For newbies at sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe to this channel and share nyo na rin para makatulong din tayo sa iba. And maraming salamat po. I'll see you in the next video. Ako po muli si Jesi and you guys have a good day. God bless. Bye-bye.